Family is the basic unit of society. Yan ang sikat na kasabihan na nagbibigay kahulugan sa kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pamilya. So ang ibig sabihin, madali lang magkaroon ng sariling pamilya. Kung ganon, bakit sa panahon ngayon, sobrang daming pamilyang Filipino ang nabibigo o nabibilang sa mga broken families? Ano ba ang mga posibleng sanhi nito at paano ba ma-overcome ng mga anak na sila ay iniwan ng kanilang magulang? In most cases, the father leaves his family for third party dahil doon niya nakita ang excitement na hindi niya nahanap sa kanyang asawa. Ito ang kwento ng mga na-interview naming tao na kung saan ang kanilang pamilya ay iniwan ng kanilang ama. Well, hindi talaga ako sure kung paano nagsimula. Kasi ang nakikita ko lang is every night umiiyak na yung mom ko nung high school. Third party. Sinabi nila din may siya, may work sa Makati tapos malayo, so kailangan niya doon magstay para hindi pa siya mahirapan pabalik-balik. Tapos kumuha pa every week, kumuha siya ng gamit. Tapos after noon, halos nung nakuha niya na lahat, doon na siya nagstay. Tapos hindi na siya bumalik. 3 years ago pala. Pero nag-aaway na sila before pa, kahit nung high school pa. Hindi ko alam, maliit pa ako. Maliit pa ako. Siguro mga 3 years old yata. Sabi. Mga second year ako. 2013, 2014. I wouldn't describe it as nasira yung family nung umalis siya. I mean, yung dad ko. Okay lang. Oo, kasi magkahiwalay na si mami tsaka si daddy, bali. Ayun na. Third party. Nasa dad ko. Siguro dahil mas nagustuhan na ni daddy dun sa kasama niya ngayon. Nung time na nag-separate sila, akala ko kasi it's because hindi na talaga sila magkasundo. So, okay lang. Pero nung after nun, so nag-separate na sila. Tapos tsaka ko lang nalaman na, okay, may third party pala. So, I felt sad. Pero parang he's a cheater, so okay, just go out. Siyempre magagalit ka din sa tatay mo. Syempre malungkot. Sobrang lungkot. Pero wala naman ako magagawa. Kaya nag-focus na ako sa studies, sa mga basketball game. Yeah. Kasi since lumipat na kami ng Fairview, I had to explain sa mga high school friends ko na ba't ako lumipat from Caloocan to Fairview. So nakikwento ko rin siya. Hindi masyado. Hindi na naka-open masyado yun. Nakanto ko naman na to sa mga kaibigan ko. Sa ibang pamilya. Wala lang. As in, continue ko rin sa ACADS. Yun yung pinofocus ko imbes na yung, focusing on broken family kami, blah blah blah. Oo, kasi talagang ganun. Kailangan kumbaga parang kailangan straight mo pa rin ang buhay mo. Nag-focus ako sa studies. Tapos nag-basketball. Tapos naglaro ng mga video games. Siguro forced na maturity. Kasi nga, dahil isa na lang yung parent ko, parang I had to learn how to drive ng maaga or like, basta yung mga chores na akala mo parang yung dad lang dapat gumawa or something. Kasi minsan tagahatid ng tao, gano'n. Malungkot. Kasi siyempre broken family. Malungkot. Araw-araw syempre kasi wala akong kasama sa bahay, ganun. Tapos nasanay ako syempre na nandun si daddy sa bahay. Tapos dahil malungkot ka syempre parang sa una magiging problema to sa pag-iisip mo sa school, kaya mahirapan ka.
Since hindi naman ako ganun ka-affected, kasi nga hindi ako attached sa dad ko, more on yung solution ko is trying to help my mom move on. So, ayun, as in pinipilit ko siya na mag-gym siya or as in gawing busy yung life niya, magpaganda siya or what. More on, talaga, empowering my mom. Yun lang. Wala lang, inalagaan ko yung mami ko. Dami akong tanong kaya, pero hindi ko naman kaya itanong kaya talagang nag-basketball na lang ako nun, tapos naglaro para lang hindi na maalala yun. I wouldn't change anything. As in, dahil nga third party siya, I will let my dad go to that home. Just kidding. No, as in legit, I'm not gonna change anything. Pero kahit kwentuhan lang o lumabas, maglaro sa kasama isa't isa para para mawala na yung iniisip ko na yun. Ang impact ng broken family ay mas devastating sa mga anak dahil kinakahiya nila ang kanilang pamilya at sila ay na-insecure sa mga pamilya na kumpleto. At upang kami ay mas maliwanagan sa mga issue na ito, kami ay kumonsulta sa isang family counseling clinic at psychiatrist. Ito ang aming nakalap na impormasyon. Based on the cases that we've been handling, I'd like to yung very common, yung unsettled individual differences, no? Hindi sila magkaroon ng kumbaga the mutual agreement. Kasi ibang preference ni mommy, iba rin ang preference ni daddy. For example, sample lang to ha, kung gusto ni daddy na ang style ng parenting is permissive, si mommy naman ang gusto niya it's a more mas strict kasi lagi silang nagko-collide on that, no? That's one. And especially kung iba ang paniniwala ni daddy, iba rin yung paniniwala ni mommy at hindi rin sila mag-come into agreement. And I think this is very much linked or connected to yung having also the poor communication, in the aspect of poor communication. Walang clarity. There's a possibility na ganun din, no? If they don't know how to parang nourish the marriage. Kasi if they don't have that role model, how to be a parent and how to be a husband or a wife, if they don't see how marriage, no, how dynamics work, pwede sila hindi rin sila ma-equip on that. There's a chance. It's very important that the separated parents, kailangan yung responsibility nila as parents in terms, we call it co-parenting. Yung responsibilities nyo together and you help each other in parenting the child. Dapat hindi siya, ideally, no, sana hindi siya mawala. Kasi the child needs to see that kahit hiwalay ang mami at daddy ko, they still help each other to raise me up. Like, for example, may school activities, nandyan yung both parents, mas better yung makita ng child na kahit hiwalay, nag-uusap in good communication ang parents ko as parents, no? Not anymore as husband and a wife. Kasi what happens in some or most of the cases, pag hiwalay na yung parents, parang nawala na rin yung kasabay na yung co-parenting, nawawala. So dapat hiwalay yung as much as possible, hiwalay yung marriage problems, hiwalay din yung pagiging parents ninyo dun sa bata. So I think the responsibility of being a mom and a dad should still be there. So I think that's one thing that can help the child. Of course, the mutual agreement, no, between the parents ay maayos din. Start tayo sa tungkol sa broken family. Of course, dito tayo sa conclusion. Of course, mga reflection natin. So, first naman yung mga effects. Like, kung effects din sa yung pagtulong natin. Unang effect siguro niya is madami silang tanong sa isip nila. Bakit ako yung naka-experience nito? Bakit naging ganun yung pamilya ko? Bakit naging
bakit nag-build up yung ganong situation sa amin, bakit ako yung naapektuhan, bakit ako yung nakakaranas ito, bakit ganito yung takbo ng isip ko, ano gagawin ko, ano yung magiging action ko doon sa pangyayaring iyon. So another thing is yung pag-build ng mistrust towards sa ibang tao. Probably, yung tatay ko nga, pero tatay naman talaga. Ang tatay ko nga hindi, tatay ko na yun, pero hindi nagdolo ko ba? Wag yung ibang tao, di ba? So tulad nga doon sa video, yung high school student, di ba? Ano siya, para ma-overcome yung pagkawala ng tatay niya, naglalaro na siya ng naglalaro. Wala namang masama doon kung yun talaga yung way niya para ma-overcome yung. Ang kaso nga lang, pag sumobra, masama. So lahat ng sobra, masama. It's not actually a solution din kasi yung way niya na pinag-divert niya, it's not actually a solution. It's just a way of diverting your emotions. So, inside, you're not really moving on. Kaya hinay-hinay sa mga pinipiling pinagkakabalahan kasi iniisip mo baka hindi para makatulong sa akin to. So pala nagkakaroon, tumatagtag pa sa isa pang problema ngayon. So wala na po si Richie. May klase po siya. Now, after effects, paano natin masasabi na ma-overcome ng mga batang nakaranas nito yung problema, yung bigat na nararamdaman nila? What are the ways you can think of? Live in the now. You have to live in the now. That's your past. You can't do anything about the past. You can't change that, but you can reconcile with it. Once you make peace with that, just move on. Just go with your life. Another is try to involve yourself in the church. Kasi yun talaga yung makapaglabas sa'yo ng damdamin towards other people. The bonding na, yung moment na yun na nakakausap mo yung ibang tao para mailabas mo yung problema mo. Tsaka makapag-advise sila. Ay, di lang naman kasi yung factor ng pag-advise sila yun. Parang nung may makikinig lang sa'yo, may makakaintindi lang sa'yo ng ikaw, bilang ikaw, na hindi bilang ibang tao na nagkukwento sa kanila. Yun lang naman kasi yung importante doon sa mga taong apektado. Siguro start mo na sa mag-asawa. Kasi dapat kailangan ma-practice nila talagang good communication talaga. Dapat nag-uusap silang dalawa. Kasi minsan dyan nagsisimula yan. Na dahil hindi silang dalawang nagkakaintindihan, tapos biglang tsaka sila nagkaanak. Maaaring sa kanilang dalawa pa lang, may mali na agad. Ang mangyayari, yung anak na yun, na nadadamay na kahit okay lang. Lalo na sa generation natin, ngayon, mostly kabataan, iniisip na lang is, parang yung concept ng love sa kanila is between sa sarili niya sa partner na. Hindi nila iniisip yung magiging future nilang dalawa at yung magiging anak nila. Parang mostly parang nasabi lang niya, nasabi lang niya na, parang, okay kami Uy, mahal ako nito. Naramdaman ako. Go na, yun na. Siya na. Tapos kalaunan biglang, parang hindi pala, ayaw ko pala, parang hindi pala okay ito. Tapos kung kailan huli na lahat, kung may buma na yung pagmamahalan niyo, may saka kayo ang maapektuhan ng malaki yung magiging may tiusap lang po ako sa mga Christian parents. Wala pong masama kung magtitiwala kayo sa mga anak mo. Katulad po ng mga napag-usapan namin dito. Okay lang po sa amin na pag nakita namin kayong umiiyak or bagsak ang balikat or malungkot, okay lang po na sabihin niyo sa amin. Kids in general. Walang masama na pagkatiwalaan mo magulang mo. This is very effective. And dyan na po nagtatapos ang pag-aaral namin tungkol sa Broken Families. Thank you for watching. Like, comment, subscribe, ring mo na din yung bell.